guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Yan, ngayon maghahatid po ulit kami ng konting ayuda. Ito po ay hahatid po namin sa sitio po ng Panlabayan. 70 household po yung mabibigyan po namin doon. Thank you po pala sa nag-sponsor po para po dito sa aming ayuda kay Billy Boy. Billy Boy. Hi, Billy. From ano po siya, San Francisco, California. At kay Mami from New York. Thank you, Mami. Thank you, Billy. Thank you, Mommy. Tara guys, let's go. Let's go. Dito na kami, guys. Hi, thank you. Thanks God. Nakarating ng maayos. Guys, andito na kami sa Panlabayan. Ito ang kanilang school. Panlabayan Elementary School. Hello. Ito ang kanilang stage. Cute naman ang bahay niyo, Balong. Umaga po. Ito po ang kanilang bahay. May ano ng bata. O, kaway kayo, dali, kaway. Yan. Yan guys, ito yung ibibigay namin relief goods. Papakita lang po namin kung ano po yung laman. Ito po isang biscuit. 3 noodles po. 2 Nescafe. 3 dilata po. Sukal po at saka asin at saka 3 kilo po na bigas. Yan. Hindi na po namin pinakita yung pagre-repack kasi medyo busy.
Ito guys yung para sa mga bata. Merong mga lemon square, may Milo, yan, may Jelly Ace, may Yum Yum, may yung sa sesto, yung kanya, yan, may orange juice din sila. Tsaka tinapay. Ano, kabibihib oh. Oh, puti ng ngipin ni Kuya. Oh. Wow, nagtututi. Nagtututbrush kaya? Ha, Kuya? Nagtututbrush ka? Ganda ng ngipin mo. Parang mas marami ang bata sa matanda. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Hep hep! Hep hep! Masaya po ba kayo na nandito kami? Gusto niyo ba yung mga ibibigay namin sa inyo? Okay, so ito pong mga pagkain na ito at ayuda ay hindi po galing sa amin, pinadaan lang po sa amin. Ito po ay galing kay Billy Boy from San Francisco, California. Palakpakan natin si Billy Boy! At may isa pa kay Mami ng New York. Hello, Mami! Sa kanila po galing yung ating ayuda ngayon. Mga pagkain ng mga bata. Ayan. So, pagtanggap natin ng ating mga ayuda at pagkain, magpapasalamat tayo ay magpapasalamat kasi meron tayong pagkain, di ba? Okay. So, sisimulan na natin yung pagbibigay. Mga bata po muna ang mauna. Wala pong alis ha? Wala nga alis sa upuan. Kami na lang sa inyo. Sila nang lalaki sa inyo. Bibigyan kayong lahat. Hindi mag-alala. Hindi plato ha, hindi pa kasama ka natin. Maya ka mayroon kang isang buo. Sa bata lang muna tayo ha. Sa bata. O muna aalis ha. Ala. O, dyan lang, mabigyan kayo lahat, mabigyan kayo lahat. Isa pang ganito kaya? Isa pang ganyan. Nakalagay na sa loob yung tayo niya, oh. Masaya kaya? Masaya? Babae ka. Baka matusok yung ano niya dyan ha, sa straw ha.
Sinong wala? Sinong wala? Taas kamay. Lahat ng mga bata, nabigyan na ano. Anong sasabihin natin? Sabay-sabay! Quinto. Iper, Ramírez. Galvez. Ruel Galvez. Igday de Jesus. Ano, ubos mo na ba lang? Naubos na. Ayan na ang ulan. Utoy, utoy. Why Ay, na? kadaming ano ni nanay, oh. Otoy, otoy. Nay, ba't ganda mo ganito, Nay? Pa? Pa? Dami, oh. Di ba mabigat to, nay? Hindi. Nay, mabigat ka? Di ka nahirapan? Di ka? Anong dala mo, Nay? Ano? Kumot, ba't dinadala mo? Ang bibigat niya. Para sa inyo, Nay. Atid ka namin. Saan yung bahay mo, Nay? Malayo pa? Malayo. Ay, asawa niya siya, tay? Asawa niya pa? Ba't kadami niyang dala, tay? Ay, ganyan yun ang... Kabigat-bigat. Ang dami niya pang ano, beds. Oh. Siguro mayaman kayo, tay. Marami siyang ganun eh. Marami siyang beds, oh, si nanay. Pa? Sana marami po dyan eh. Ang ganda tignan, oh. Kayo po gumawa niyan? Galing na naman ko. O, tignan nyo na yung ano, oh, yung bigay namin. May kapigan. Opo. Yan, dalawang kape nyo. O, yan, Nay. May pang ano ka na. Nagagahan ka na, Nay? Ha? Hindi sila guys nakakaintindi gaano ng ano ng Tagalog yung ano talaga katotohanan. Ulan na. Ilang taon na kayo, tay? Ayun, hindi ako alam. Hindi niya alam. Matanda yung mong kwintas, tay? Ha? Tandalan. Ilan kayo gumagawa nito, tay? Yung anak ko, Ah, anak mo. ni Alway ni asawa. Saan po yung bahay niyo, tay? Indian. Malula? Oh, Saan po ang kaingin niyo? Indian. Sa taas. Wala akong kalabaw. Wala kayong kalabaw. Anong ano po ginagamit niyo? Walang ano, putol lang, nagkaingin lang. Anong tinatanim niyo, kuya? Mga saging, Saging, kamuting, kuhan, kahoy, balingoy lang. balinghoy. Marami po kayong tanim ngayon dyan. Paminsan lang yan, kahit nagtanim, yung lalaki hindi na katulad yung babae. Oh. Hindi na sanay-sanay yung pagtanim. Paminsan-minsan lang. Kayo, Nay. Saan yung bahay mo, Nay? Ay, yung kaingin nyo tayo sa taas? Oh. Ang taas naman. Yun guys, yung bundok yung kaingin nila, yung mataas na yun. Tay, saan kaingin mo, Tay? Doon po. Taas, anong tanim mo? Mais, Mais, marami? suli, saging. Saging. Hindi ka pa nag-ani, kuya? Ay, matagal yung mag-ano yun. Matagal pa. Oo. Anong mabili namin dyan na ano, saging? May saging kayong binibenta? Ay, wala ngayon. Walang magbinta ngayon. Avocado, kuya, wala din. Wala rin. Wala rin. Walang tanim yun. Eh, paano yan pag wala kayong ano-ano eh? Saan kayo kumukuha ng pagkain nyo? Yun lang. Gabi. Gabi. Pag walang gabi. Yan lang.
Walang pagkain. Oo. Ilang beses kayo kumain kuya sa isang araw? 3 naman. Yung mayroon, 3 bisis, isang araw. Pag wala? Pag wala, 2 bisis lang. Oo. Bigas-bigas din no kuya. Yung minsan, bigas-bigas dito. Pag di walang bigas, Yung walang bigas, yung radio, ganun lang. Yung anong mayroon. yung- masaya ka naman kuya. Natanggap mo. Anong pangalan mo, Balong? Anong pangalan? Ha? Anong pangalan? Buboy. Anong pangalan? Anong pangalan mo? Risa. Risa? Risa ano? Ilan taon ka na? Ha? Ilan taon? Ah, hindi mo alam kung ilang taon? Saan yung bahay mo? Puntahan natin? Tara. Dali. Tara, tignan natin yung bahay mo. Lika. Ah, guys, habang namimigay sila ng ayuda, dito muna tayo sa ano. Saan yung bahay mo? Sama mo ako sa bahay mo? Dali. Ay, ang taas naman ng bakod nyo. Hindi ako kaya. Ito guys yung ano nila. Bahay nila dito. Habang namimigay sila ng ayuda, maggala-gala tayo dito sa kanilang ano. Mag-ikot-ikot. Ito guys, meron din po silang tubigan, oh. Yan. Dito na bahay ma? Oo. Wow, ganda ng bahay mo ah. Ang luwang ah. Hindi pa po tapos. Ano ko, may nakakuha po kayong ayuda? Meron na po siya? Hindi po yung nasa plastic po? Ay, ayun na. Mayroon na po. Ilan po kayo dito nakatira tay? Bali, ang anak namin, 6. 6, ito po lahat. Yung isa sa labas na po, ma'am. Oh. Saan po yung asawa nyo tay? Ay, yung kanino dyan. Nandun din po. Opo. Kaliliit pa ng anak mo na ito, no? May malaki na rin. Sa, May malaki. Kasi, ma'am, pangalawa na yan. Ito, bunso po. Ito po ang bunso. Yung doon sa nanay niya. Ah, 2, 4, 5. Tsaka yung isa. Bali, 6 yan. Hindi. Magkakapatid pala itong mga ito. Ito yung guys yung bahay nila, oh. Salamat yun, ma'am, na masipano ba yung nakakuan din kayo sa amin. Ay, opo. Mag-thank you po kayo sa nagbigay. Salamat po. Maraming salamat, ma'am. Para mapanood niya po. Opo, sana sa sunod, mas dagdagan pa. Malay niyo po sa sunod, makabalik po kami. Lalong-lalong ngayon dito sa amin, hindi tag-rating ngayon, tag-create po, ma'am. Tigkiriwi talaga, no? Wala talaga kayong pagkain Wala ngayon. pa kasi, ma'am, nung nakaraan ba di ba, nasira yung palay namin. Dahil sa baha, no? Oo, sa baha, at saka bagyo, nagsibulan pa nga. Tapos, Dito ba kuya? Binabaha ba dito kuya? baha po yun, kaya naglipat kami. Hmm. Yun nga ang problema pa namin, kaya naglipat kami. Puro tubigan yan, malalim yan. Anong ano nyo kuya? Pinagkukunan nyo ng pagkain? Saan kayo kumukuha? Sa inaasahan din namin noon, minsan, hindi lang minsan, sa Talukan na po. Talukan talaga, Pero ano? masisakaingin, nasira din dahil sa bagyo. Bagyo. Hmm. Kaya lalong-lalo na kami, ngayon, naghahanap pa kami ng bin Wala kayong binhing ano kuya na buton sa ano? Hindi, sa Palay? Oo. Kasi yun nga, inaasahan namin, kala namin hindi magbagyo. Yung palay, pagkapasin na sana Nabaha ano? Nasira din. sira talaga. Ito kuya, puro palay po tinatanim nyo dyan. Yun ang bukid ng Hmm.
Maraming salamat po ma'am kasi nakakarating ka rin dito sa amin. Ay, opo, marami po kami. Iwan ko sila doon, nagbibigay pa po sila doon ng ano, ng mga ayuda sa mga ano, kapitbahay niyo po. Parang bagong gawa tong bahay mo na kuya. Bago pa lang to. Nahabol ko lang ay kuan. Ayan po yung mga anak ni kuya, oh. Ayan. Magkakasunod. Ito ang anak, bago yan. Ito, Anong pangalan mo ang ate? Risa? Risa. Risa ano po? Risa ano po? Buksin na eh. Buksil eh. Tapos nagpo ako ng mga tiro din yung mga lulo niya. Buksil eh. Anong tanim mo dyan sa kaingin mo kuya? Sari-sari din. May mabili kaming maanin mo dyan? Saging? Wala? Ngayon sa Salukuyan sa ngayon, masi kaninong basta dito sa amin nung dumaan ng bagyo, hindi ko natandaan yan kung anong yan, yung malakas na bagyo noon. Yan yung saging, nagpanibago uli, bago pa lang. Tumba kasi lahat, po. no? Oo, tumba, wala talagang matira. Kawayan lahat ng produkto, talagang panibago. Matagal pa. Yun ang dito sa amin. Dami niyong baboy. Damo ba yan kuya? Hindi, native yun. Alaga din Native. namin yun. Kaliliit ma. Maliit niya yun. Wala pa yun. Wala pa yun. Tatlong buwan niya. Kaya lang natin bago kasi sa bahay ko ngayon. Pambira na makakuha ng purong ngayon. Malayo na. At saka puro Kaya gubat ano na. na lang. Ito nga pinag-ipon-ipunan ko lang yung para makabili mas pano. Na ilaw. Ang bubong kuya. Oo. Nag-aaral din po ito mga bata. Nag-aaral yan. Yung isang anak namin nasa Manoot na. Nag-aaral yung babae. Asan na si Risa? Risa, halika na, dali. Samahan mo na ako doon. Ay, ulan ko no. Alright. Samahan mo si ma'am. Dali, balikan tayo dun kay mama mo. Ay. Baka hinahanap na nila ako. Dito na kami kuya ha. Oo po, salamat mo ma'am. Oh, sige, pag ano po, makabalik po kami pag ano. Dapat sa ma'am, dagdagan mo. Ang alin pa? Pag balik mo dito. O ano po yung ano niya, yung Kailangan ko request pa sana, dapat ma'am, pang dagdag lang sana na maski ilang piraso lang na iro. niyo. Yero po. O, sige po, pag makabalik po. Oo, maraming salamat ng po. Anong pangalan mo kuya? Munoy Boxy. Monoy Boxy. Opo. Monoy Boxy. O, sige po. Oo, maraming salamat mo ma'am. Bye-bye po. Bye-bye ba lang? Abutin kita. Busy siya sa pagkain. O, sige ka kuya. Thank you. Oo, yan ang panganay ko. Ito pa. Yung kuwan po sana ma'am, unod may ano po, pati po sana bola, ang mga kabataan naglalaro din eh. Bola. Sige po, dadala po kami ng bola. Pagpunta niyo dito at welcome namin kayo at napakaganda po at napakatuwa. Maraming salamat po. Dapat po hindi lang sa ngayon na may ulit pa po. Pilitin po natin na maulit. Talagang ganito na po kami dito, ang lalo na ngayon, kagaya ngayong panahon. Pandemic. Na hindi na makakalayo ang tao, di ba? Opo. May pandemic tayo. Pandemic. Halos dito talaga hirap kami, halos hindi na makaanap buhay na maayos. Opo. Wala po kayong mga kaingin dito, tay? Mayroon din po ang iba nga po, nasa kaingin po. Gadamo, tagdamo na po. Meron din po silang basketballan dito, ayan. Ang request po ni Purok is bola. Babalik po tayo dito para tingnan natin. Magbibigay tayo ng bola. Then yung isa po, sira na. Sira na ang ring mo kuya. Tira na po. Sira na oh. Bumagsak sa bagyo na oh. Hindi, kahapon lang. Ah, kahapon lang. Ano, may bola pa kayo kuya? Walang bola. Naglalaro ka ng basketball? Po. Oh, sige, tignan natin kung makabalik tayo ha. Thank you. Oh my God, ayun ang ulan. Thank you. Ay, ang ganda mo ate. Ang kit-kit mo. Thank you. Hala, ampanin na lang kita. Ang ganda-ganda mo naman. Ilan taong ka na? Ha? Ay, 4. Ay, napasa ka na. Halika na. Halika doon. Punta ka muna doon. Bye-bye po.
Kaway kuya, bye-bye! Nabot na kami ng ulan guys. Guys, merienda muna. Kailangan na nating makalabas dito. Makalabas ako kami, guys, magkukulong kami guys ng ano. Guys, pwede sa ulan? Ha? Hindi tayo sa ulan? Oo ha? Bye! Magkakasama na yung pan dito. Kayong na lang ang ilagay sa ulan. Kayong na lang, mabasa yan. Bigay na lang yan sa Danlaw. Taga-saan ka, kuya? Ate, kayo, kuya. Bigyan mo na lang yung Tik-tik? Kapatid mo? Tik-tik ka? Taga-saan ka? Tik-tikan? Ay, tik-tikan. Taga-saan ka, kuya? Sige. Much later. Yan guys, dahil naka 50k subscriber na po kami, meron po kaming konting giveaway para po sa mga subscriber namin at sa mga solid supporters. Yan. Ito po yung sample po ng t-shirt. Ito naman yung cup. Ito po yung Tsaka isang mug. Pipili po kami ng first 12. Ang makukuha po itong tatlo. T-shirt, cup, tsaka tong mug. Bali, ano po siya lahat? 36 pieces po siya. Bali, 36 yung mapipili namin. And then po yung pinakang grand prize po namin ay tablet. Yan, swerte ng mananalo, guys. Magpo-post po kami sa community ng kung kailan po kami magla-live. Doon po kami mamimili. Then may mga question din po kami doon about dun sa mga content po namin. Doon po kami kukuha ng mga tanong. Bali, pag may nanalo po na taga-ibang bansa, i-care off na lang po namin sa mga relatives po nila dito sa Pilipinas. Dahil, alam niyo naman po, Medyo malayo po. mahal po yung shipping fee. Mas mahal pa yung shipping fee sa item. Kaya kung okay lang po, dito na lang po sa mga kamag-anak niyo sa Pilipinas. Gusto rin namin magpasalamat kay Auntie Daisy at kay Uncle Bonnie. Bali, sila po yung nag-sponsor nitong mga to. Thank you, Ante. Lahat po ito galing sa kanila. Bali, itong tablet po ay nanggaling kay supporter from USA. Yan, thank you po sa pag-sponsor ng tablet. Thank you po sa pa-tablet.
Oh, ang ganda po ng baso natin. Oh, kape-kape. Pang-kape po. Ang daming Good nagliliparan. luck po. Mag-review na po tayo, guys. Mayroon pa po kayong panahon para ma-review yung aming mga episode. Guys, thank you po. Mula episode 1 hanggang episode 83. Yan. Salamat po. Magandang gabi. Bye. Good night po.